Hello guys, into this video mag-install tayo ng SkyDirect. Yan, self-installation guys. So dito natin nilalagay. So butas na ako ng paglalagyan ng tox, yung steel tox. So guys, ito na yung nabutasan. Nakalagay na yung tornilyo, yung 5 tornilyo. Tapos i-install na lang natin. Ilalagay na lang natin ito. Yan. Okay. So guys, mamaya tayo maghigpit ng mga tornilyo dahil kailangan natin i-align itong disc para align sa satellite. Hi. Tapos i-connect na natin ito sa taas guys. Okay guys, i-align lang natin ang ating satellite dish gamit ang ating satellite finder. So itong gamit kong satellite finder guys ay V8 finder, sabi niya. V8. Ito guys. V8 finder. Ayan, iBrave box V8 finder. Ito yung model V8 finder. So i-connect lang natin dito. Ayan, isa input. Then power on. So dito guys, sa strength niya ay 50%, so hindi siya masyadong na-align. Satellite installation. Okay. Yeah. Signal intensity niya ay 49%, tapos yung signal quality kailangan natin i-align guys dun sa taas gamit ang ating satellite finder. So kailangan kong pumunta dun guys. Okay. Okay, align natin guys gamit ang ating V8 finder. So yung signal quality, signal intensity niya guys sa ngayon ay 48%. Kailangan 80% pataas. Idahan-dahan natin ikot ang this. Dan kailangan naka-align yung dish natin dito sa satellite na ito, sa high SPA SAT. Yan, saka dito sa dapat dito sa signal intensity niya guys ay 85 pataas. Saka yung signal quality niya 85 pataas din. So meron mga nakaset dito na free channel. Set natin. Yeah. Channel 21. Yan, dito tayo magbe-base kung meron nga ba talagang signal o walang nasasagap ang cable natin. So far guys, malakas ang strength ng signal natin, 95%, saka yung quality niya ay 85%. So that is 100% na malinaw na yung i-deliver niyang quality na picture or video sa TV natin. So punta tayo sa baba guys at i-try natin yung i-try natin ikabit yung TV box. Okay guys, ito na yung TV box natin na SkyDirect. Okay, dito yung button niya, power on. Ito yung channel, down, up. USB port na pwedeng saksakan ng USB or hard disk
Kasi merong itong feature na pwedeng mag-record ng mga movies. Yan. Tapos dito sa likod niya guys ay may LNB port in at saka yung HDMI out, saka AV out. Yan. At saka yung power supply guys na 12 volts. Yan. So ganyan lang guys ang feature ng ganyan lang guys yung box natin. So as you can see guys, ito malinaw yung channel na nakukuha niya, yung signal na nakukuha niya guys ay malinaw. So try natin mag change ng channel. Okay, that's channel 2. Okay. So ayan guys, maganda yung quality ng video. Kitang-kita nyo naman guys na malinaw. So maganda yung quality ng signal na nare-receive ng disk natin. Okay, change pa natin ng ibang channel. Okay, channel 14, try natin. Okay guys, if you like the video, don't forget to like and subscribe at maraming salamat sa panonood.